Ito guys, so may gustong sumama, umiiyak, yun no? Yan na. So pag naririnig kasi itong susi, alam niya na aalis ako. Gustong sumama yan. So hindi na yan mapakali. Sama ka? Diba ikaw? So, wag ka na sumama, maulan. Yeah. Wag na sama. Wag na ikaw sama. Tingnan nyo guys. Gusto sumama. Isa. Sama ikaw. Ikaw, Bella. Si Bella na lang. Wag na ikaw, Dongdong. Sama ka? Sama daw siya. Maulan. Kasama daw guys. Tingnan nyo guys, so di na mapakali. Dongdong, wag na ikaw sama iya. Diyan lang ikaw. A few moments later. Yun guys, so tingnan nyo yung ginawa niya. Kasi gusto sumama. Yung mineral water, yun na tinumba. Sayang. So talaga, huwag ka na sumama. Yan nyo guys, basang-basa na dito. Murang basa. Ikaw talaga, huwag na sama. Ayun guys, so dito ko muna sila linagay sa loob. Kasi nabaha doon. Ikaw talaga, Cooper. Pasaway ikaw. So dito ko muna sila nilagay. Para di ako marinig na mga kumalis papuntang kuprahan. Pasaway ikaw. Pasaway yung Dongdong. Ikaw Nandyan lang ikaw. Tingnan nyo guys. Gusto ba? Diyan lang ikaw. Diyan lang ikaw. Si Bella nga si Bella. One eternity later. Yan guys, so maulan. Ano nga store to? Fontevilla store. So, mangungumpra na tayo. Guys, yung paninda. Dami nila. So, kung alam nyo to, kung taga Bunker 1 kayo, dito na kayo magkumpra. Ito si Kuya Jers. So, dito na kayo guys mangumpra kasi yung mga tao dito is napaka-humble.
grabe yung ulan. Grabe ito. Kaya sa mga motorista dyan, huwag kayo magpatakbo ng mabilis. Magdahan-dahan lang kayo kasi yung ano yan, yung road is slippery. So, ayun guys, nandito na ako sa bahay. So, yan yung mga kinumpra ko. Okay. So, yun. Dito yung dalawa kong makulit. So, yan, masaya na sila. So, yung kinumpra ko guys is mamaya ko na sila i-display kasi magpapahinga muna ako. At magluluto na din ako ng ulam. So, dyan muna kayo guys. So, bye-bye! So, ayun guys, aanuhin ko muna tong tubig. Ililigpit ko muna tong tubig na natapon. Napasaway na yan. Ito tinapon yung tubig. So, pasaway talaga. Dongdong? Pasaway ang dongdong? Isid. Let's go. Ala. Isid. So, what's up guys? So, tapos na ako maglinis ng tinapon na tubig ni Cooper. So, thank you so much guys sa panonood ng aking vlog. Sana suportahan nyo ako. Sana huwag kayo magsawa sa panonood sa aking mga vlog. So, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel,
please don't forget to subscribe and pakiclick na din ang notification bell button para if may mga videos akong i-upload, so notify kayo. So, thank you so much guys and God bless. Bye-bye! Bella! Kumain na Bella. Bye-bye!